Hello guys! Hello mga kaaling turay. Nandito po ako ngayon. Nako diri sa mo ang balay. Inya, may lingaw. Gusto ko gusto ko mag video kasi wala pa akong nagawa content. Gusto chika-chikahan muna tayo. Chika-chika. Nami diri sa mo ang dapit. Maon nga mo ang diri dapit. Diri mi nagpuyo. Chinelas o chinelas. Magtiniil na lang ko. Magtiniil na lang ko. Wala mong dapit diri ng lugar. Wala mong balay. Sana naman guys, supportaan niyo ako palagi. Hindi niyo ako iiwan. Nandiyan pa rin kayo. Guys, lahat ng mga Bisaya po dira, supportain taong ko ninyo. Ayan, tamo pagwalag ayun ito ko niyo pasagdi mahinaw tintong ko natabangan pa ko ninyo nga mulambo pa ako ang channel mulambo pa sa lahat ng mga Tagalog dyan. Please naman supportaan niyo man ako. Please sana lumalaki na yung subscribers ko, tsaka kasi dami ako mga pangarap sa buhay. Isa na yung makatulong ako sa kapwa-tao ko dahil gusto ko po rin umaangat yung ibang tao na nangangarap na katulad ko, dahil ako po'y mahirap lamang, at saka gusto ko rin na makatulong sa ibang tao. Unang-una din sa pamilya ko na gusto ko rin tutulungan din sila at makabawi din ako sa kanila. Sa lahat ko dyan, please pagkain taong ko ninyo pag channel na mo taas na kung subscriber ako, mga views kay gagmay kaayo, maluoy in taon mo tabangin ko kung madaghan na akong views. Pasensya na mo ha kay God yung sa dagat nagpuyo mo nang nadyoy mo nagsaba kaayo. Pero kayo mag wara-wara ta diri Ato dito na tamo dali na lang tamo maambak na lang ko dali. Pakita na ko sa inyo ang view nga naapo dito ko sa dagat. Maambak ko dito. Ay! Hello! Suunay. Ako din yung ambak sa kulay. Para makita din ninyo ang kuan. Ay, dagat. Tugaw kaayo. Ano yung mga balay-balay diri kung makalian ko kung wala to nahibawi o kung natin alam yung panahon na balang araw makatulong din ako sa mga kapitbahay ko. So sana naman ayun, balang araw makatulong din ako sa kanila kapag marami nang sumusuporta sa akin at saka lumalaki ng mga views ko, kasi isa yung siguro yung sasahurin ko sa YouTube sa pag-vlog ko. Makatulong din ako sa mga kapitbahay, sa ibang tao, hindi lang sa kapitbahay, kahit sa anumang sulok ng mundo. Saan man, kahit saang lugar, pwede ako makabot ng tulong kahit hindi man gaano kalaki. At least nakatulong din ako sa kapwa-tao ko at sa katulad kong mahihirap lang. Ayan, ito pa tayo. Ayan, kahit mainit lang. Ayan, ito ka sa ayan. At saka nagkakana na ba sagbot ya among silong among ang silong sa among balay kay naman dito sa dagan na kag mga sagbot kay gikan sa mga dagat nga giano diri sa hinduanan siya. Kwaon gid nimo siya ang mga kahoy kay kung di nimo kwaon ng mga kahoy pakita na ko sa inyo na kay hindi na nimo mapangwaon mga sagbot mga kahoy kani magtapok na sa inyo magtapok na dira sa ilalom ang amuang haligid sa balay, mahugno na siya, mga balig na.
tubig sa rutig na pag dako ang kuan sa dagat, dako kayo ang balod. Balod siya. Murag kani siya nga balod, murag unas-unas man sugo. Murag unas-unas kani. Padung na muhunas, padung siya muhunas. Pero pag padung na hapon ano, dako na ni siya. Dako na siya balod. Ay. O mo ni ang mga inanod o. Kung di mo siya kwaon, delikado kayo siya. Kay magbunal-bunal ni sa amo ang haligi sa mong silong. Kani mao ni siya. Ang mga sagbot, mga basura sa laing lugar nga nasa dagat na nga anod, diri adag sa amo ang lugar. O amo dyan na siyang pangwaon nga sa mga kahoy niya ko ano siyang pangwaon kay among haligi dito sa mong balay magsibunal-bunal ang mga kahoy nga dagko kaayo kuan siya mga bali among haligi mahugno among balay kay indako naman pud ang tubig diri sa mua. Sa lahat ng mga Tagalog dyan, ito po yung mga basura galing sa dagat. Ito po yung siya mga basura nga galing sa dagat dito sa amin kasi bumabaha sa ibang lugar at saka dito napadpad sa amin, napunta po siya. At saka may mga malaking mga kahoy, ito yung sa amin ng saging, puno ng saging at saka doon. Maraming mga kahoy nang doon, nakabarado po siya sa aming ano tawag na sa may haligi po namin yung dyan sa ilalim ng aming bahay. Kailangan namin siyang kukunin, linisin kasi pag sobra na baka mabali na yung haligi namin sa ilalim ng aming bahay, baka yung bahay namin bigla na lang po siyang parang masira parang anong tawag nun ito kasi ako magtagalog kayo kasi ito na kayo ha sa mga Tagalog dyan kasi bisaya po talaga ako bisaya tao po ako kasi mahirap tsaka kaya ayan guys diba nakita nyo na kailangan talaga siyang kunin kukuha akong kidnato kay delikado manggod siya delikado kay naay time din nga grabe jud ka putog kaya ang balod grabe jud ka putog na gusto da kani latayan day nga hugno jud ni siya guba kayo ni man grabe kay among balay dito among balay dira kay kuan pa man na grabe bag-ura man na siya na ayos dira paayo man jud namo na kay katagaan man ni ato ang nakaluyan man pud ni atong pag-lockdown tulong pag lockdown kay kuan naman good sako ra magud among ginatabil sako na lang siya ba manuman pag mag-ulan kuan na jud musulod na jud kusog na kayong ulan nya kanang musud na ang tubig magsalid na lang ni og ng planggana kundi baldi nya ang kana mo ang bubungan among bubong dito sa mong balay gibutangan na lang nako kanang mga atong daot nga mga sinina daot nga panty akong ipangsuksok kay kusog na kayong tulo nya musud na ang tubig sa libo nya kanang dako kay kung pasalamat ko kay naapoy isa ka tao nga nag-offer siya nga tabangan ko niya siya nagtabang sa ko nga grabe kabuutan kanang sa lahat po dyan maraming sobra talaga mabubusilak talaga ang puso niya kasi tinutulungan niya ako binigyan niya ako ng pangpagawa ng bahay kasi naawa siya kasi sobrang sira na talaga yung bahay namin kunting hangin na lang parang mawala na yung bahay namin kunting lang sa hangin malakas na hangin ayun kasi ako ngayon wala kasi akong trabaho at saka yung partner ko wala pa rin trabaho kasi yung salon na tinatrabahoan ko sobrang mahina kasi at saka hindi na po kaya naglipat sila kasi ako matagal na din ako hindi nagtrabaho wala na akong trabaho ayan
Sobrang salit nila yung yung pandemic talaga. Ito po ako. Sana ako na may suportaan nyo, suporta itin ninyo, maluig yung taon sa kuha, mga YouTube tabang sa inyo nga, na mo perminti sa kuha, na nga YouTube tabang sa inyo nga, kung makatoko ako sa inyo mga puso na ako, yung para din ako makatulong din ako sa ibang tao, hindi lang sa ibang tao, kundi sa pamilya ko, makatulong din ako sa kanila ng sobra-sobra, kahit hindi naman, pwede naman din na sobra-sobra, kunti-kunti yun. Kasi, ako kanina akong pagbablog, baya, kay, hapit na baya po ko, na undangay na unta jud ko, manadyo yung tao, nagpursige jud sa ko, nga, i-grab lang jud ako, di jud ako undangan kay, basi daw night time, wa man ko nahibaw jud ang panahon, nga, basi na mga kuan, na makaluyan ko, mo ni kayo nag-continue ko, ako siyang gi-continue, ako siyang gipadayon ng akong pag-vlog. Kay murag nalinaw na lang pug ko, basi di ay madungog ang iyahang pag-ampo sa kuha. Madungog pud sa Ginoo ang akong pag-ampo permi. Unya hinaot nga kanila akong mga silingan diri isa din sila sa suporta sa kuha. So, ay ako mo naningkamot na i-subscribe na ako dyan. Pag makahiram ko sa mga cellphone, i-subscribe na ako. I-subscribe yun na ako buot-buot. Sige lang kayo, puhon-puhon makaluyan na ito sa Ginoo, mubawi ra ko sa ilaha kay buot-buot og subscribe sa ilahang cellphone nga wala sila kabalo. Makatawa dyan ko magbuot-buot og subscribe, dili ako ang cellphone, no? Dili ako ang gamit. Ali ka nang palamas ako aning di maana biyak ko nga. Dali ka nang isigreto na ko subscribe. Ngayon ko i-subscribe ko, murag alanganan ko ako sila i-subscribe kay lahi baya jud ng kanang sila jud kusa mag-subscribe. Ako na lang kung di man sila mo-subscribe, ako na lang ning subscribe sa ilang cellphone. Diyos ko. Unya, manghidlo ko dira unya ako ng pangwaon ng mga sagbot na pudra kay daghan na kaayo. Nako diri kay init man kay dito nako diri sa ilalim sa tulay. Balod pahunas ni siya nga balod. Ay, natabunan na kami. Paulas na siya nga balod. Pag dako naman gud ang balod, delikado kaayo. Pag dako na jud ang balod, delikado jud kaayo kay na mahawa ko may maabot mi dito sa kalsada dito aming magtambay among mga gamit among pang-alsahon kay namangoy time sa una nga grabe jud ka kusog ang balay dito natumpag siya pag naibalay diri nga isa lang matumpag magkatag-katag na siya mangay kato siya kay naglain to siya nga balay wala kay siya ka ng balay nga natumpagan kay kung dito mag-start og tumba diri magdamay-damay na siya kay sa kakusog sa impact daghan kay kahoy nga mga ad mo ni mga kahoy mo ni siyang una tumbalog na grabe kay kakusog mo ni mga kahoy daghan kay ang uban ani kay gipang sugnod na namo amo na siyang gisugnod nagpasalamat mi gidagan pag may kahoy pero hadlok pud lagi kaayo dalaan lagi ka kahoy pero hadlok pud kaayo delikado mo ni mga kahoy dagko kayo ni kani nagpundok mo ni mga kahoy ni diri naman ni siya ali gialihan man siya diri giharangan kay dagko man kaayo mura giana jud siya gialihan gianan jud siya pero nakuan gihapon naguba gihapon kay kakusog jud kaayo ang balod kusog jud kay ang balod diri sa amo mo ni siya mga kahoy
Awa lang gud na unsa madala sa imong adri aon mga kani mga saging nga inani o dagko kay saging. Tingdag ko ang saging. Pag mo siya maigo dito sa amo ang haligi sa mong balay, guba jud kaayo. Kara o. Kahoy gad o. Kahoy aray. Kahoy nga dako kaayo kataas ni kahuya kani dako kay kung maunay maigo dito asa haligi Diyos ko delikado kaayo kaning kahuya kay pwede pag nimo siya mahigdaan aray i-plaster ko kay lami kay ihigda-higda kay fresh kay diri hangin kaayo hangin ka murag gamay rang hangin din. Bugnaw lang dyan siya kay naman siya ka ng lubi diri punuan sa lubi uning kahoy nga dako kaayo man pwede siya mahigdaan na kahoy dako kaayo pero kung man ni siya kanang gubaon kanang ni siya magamit man ni siya kanang isugnod ni siya nga kahoy isugnod akong kanang isugnod ni siya kanang kani siya kanang at sahon kanang kay himuog ka ng panugnod isugnod na lang ni siya yung para na magamit sa pagluto diba sa lahat dyan thank you sana i-subscribe yung aking channel na Aling Duray Vlog and then i-hit na lang po ang notification bell para updated mo sa akong mga bagong nga video nga akong i-upload kay murag mag-isip-isip na dyan kong upload para makaluyan ang tanong kong views gagmay kaayo nainaot ko nga kaluyan matabangan ko mudaghan na akong views o daghan kayo salamat sa inyo ha sa mga subscribers na ako nag-stay o sa mga nag-subscribe nga wala po ding watch atong napugos lang sa lahat na nagtiwala sa akin maraming salamat sa inyo daghan kayo salamat happy kaayo ko sana palagi kayong nandyan para sa akin nagpasuporta sana yung hinihiling ko lang yung views ko malalaki na yung views ko at saka subscribers ko sana please maawa na po kayo sa akin di ba kahoy na sobrang malaking kahoy malalaking kahoy na pupunta kapag sobrang laki ng tubig dagat dito sa amin malaki sobrang inaalon talaga siya gumaganon may video ako sige ipa-flashback ko yung nangyari sa amin ipa-flashback ko yung sobrang nasira talaga yung tulay na yan nasira tsaka yung luma pa ng bahay ganyan kasi bago lang yan napagawa kasi bago lang napagawa yan pinagawa yan kasi may taong tumutulong sa akin sobrang napakabait talagang napakabait niya dito na kaya diba guys please i-subscribe niyo akong channel please wala din ako hangin sa inyo ha tulungan niyo ako para din sa mga pangarap ko para sa akong mga pangandoy sa akong kinabuhi ug makatabang ko sa akong pamilya ug sa akong mga igsuon matabangan ko na ako sila akong dili lang sa akong pamilya ug sa laing tao pa gusto kong makatulong sa ibang tao, sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, gusto ko rin silang matulungan. Kaya please, supportain taong ko ninyo. Kaya sa karon nga, wala ko'y trabaho, mausa niya akong ginahilo karon mag-vlog, upload video. May na lang di ay basi makaluan ko sa Ginoo. Please ha, subscribe ko ninyo ha. Bye! Maraming salamat sa nakapanood ng video ito. Huwag niyong kalimutan mag-like at share din. I-share din sa iba. At saka i-follow niyo ako sa akong Facebook page na Aling Duray Vlog. Then huwag kalimutan mag-subscribe sa bago pang nakapasok sa aking channel. Mag-subscribe na po kayo. At saka
i-hit na po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat mga kaaling duray. I love you all. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Hindi talaga ako masawang magpapasalamat sa inyo sa lahat ng mga nandyan pa rin para sa akin, sa taong tumutulong sa akin. Maraming salamat. Bye.